Welcome to Cake Minutes by Ghie! How to make simple Swedish pancake. Tumutok lang! Sa isang malinis na bowl, kakailanganin natin ng 3 eggs. I-crack lang natin to isa-isa. Gagamit po ako ng wire whisk para i-beat ang eggs. Kung wala kayong wire whisk, pwede na rin kayong gumamit ng tinidor. Kung bago ka sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong upload na video tutorial. Haluan natin ng 1½ cup of milk ang egg. At kapag nahalo na mabuti ang egg at ang milk, kailangan natin maglagay ng 1½ cup of flour. Gumamit ako ng strainer para masiguro kung mas pino ang flour na ihahalo natin. Maglalagay ako ng 1½ tablespoon of sugar at 1/2 teaspoon of salt. Haluin lang nating mabuti hanggang makasiguro tayong wala nang buo-buo sa ating mixture. Ganito dapat ang magiging texture ng ating mixture. Gagamit tayo ng round pan. Siguraduhin natin na flat ang round pan na gagamitin natin. Magpapahid lang ako ng konting butter sa ating pan. Gumamit lang ako ng 1/2 measuring cup nang sa gayon pantay-pantay ang kalalabasan ng ating pancake. Palaparin lang natin ang ating butter para maging manipis ito kapag naluto. Dapat medium heat lang po ang ating stove. Lulutuin natin ito sa loob ng 40 seconds o 40 segundo. Pagkalipas ng 40 seconds, pwede na po natin baliktarin ang ating pancake para yung kabilang side naman ang ating lulutuin. After 40 seconds, luto na po ang ating pancake. Ulitin lang po natin ang procedure ng pagluto hanggang sa maubos na natin ang lahat ng pancake batter na ating ginawa. Trivia: ano nga ba ang pinagkaiba ng Swedish pancakes sa regular pancakes? Ang Swedish pancakes kasi ay mas maraming eggs at milk kumpara sa traditional pancakes at mas manipis ang pagkakagawa niya kumpara sa regular pancakes na medyo fluffy. Kung bago ka sa akin channel, huwag kalimutang mag-subscribe, i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong video tutorial na i-upload ko. Sa amount ng ingredients na ginamit ko,
ay nakagawa po ko ng 8 pirasong Swedish pancakes. At heto na ang ating Swedish pancakes. Napakasimple, 'di ba? Masarap itong parisan ng jam. Kagaya nito, meron akong strawberry jam. Pwede ring blueberry jam, mango jam, pwede ring Nutella, or any chocolate spread. Pwede nyo rin dagdagan ng mga fruit toppings. Tulad ng chopped mangoes, chopped strawberries, or chopped bananas. Comment down below kung nagustuhan nyo po ang aking simple and delicious Swedish pancakes. Salamat at hanggang sa susunod pong muli.